Unsa sa English ang kuan? Pag may tiyaga, may nilaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Sama na siya. May tiyaga, may nilaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Ha? Hello, what's up guys? Good morning po sa inyong lahat at sa mga taga Cagayan de Oro at ang mga taga Fitch natin dyan. Hello po sa inyo. Magandang araw po sa ating lahat. Alright? So, guys, kung bago pa lamang po kayo sa YouTube channel po natin, ay pakiclick nyo po yung notification bell at pakisubscribe nga po pala and click yung notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload po natin. Alright guys, shoutout nga po pala sa mga tropa natin dyan na nagko-comment sa comment box natin sa YouTube channel po natin. Shoutout po kay Zapjo TV, alright, sa Dota 2, Wilson Torres at saka Ninyo J Paalam. Paalam. So shoutout sa inyo dyan guys, salamat sa suporta. Mamahalin ko kayo ng buong puso ko, alright. So, ngayon guys, yun nga tutulong tayo sa kanila, mamimigay tayo ng tubig. So, bakit tubig? Kasi nga guys, napakainit ngayon at kung ang iniisip ng iba ay napakaliit na bagay ang tubig. So guys, para sa amin na mga biker, nababad sa init. So, napakalaga po sa amin yan guys. So, kaya ito yung naisip ko sa kanila. Pero hindi lang tayo basta mamimigay ng tubig at may ipapa-translate tayo sa kanila para naman nakatulong pa kami sa kanila, nakapagpasaya pa kami sa kanila at alam naming masisiyahan po kayo sa gagawin po natin. Alright, so hindi na tayo magtatagal at excited na ako at alam kong excited na kayo. So guys, pakishare nyo po yung ating video na ito para nakaka-inspire o makaka-inspire sa iba na tumulong, lalo na sa mga tropang biker natin na siyang naging sila yung naging frontliner noong nakaraang lockdown. Sila yung nasa labas, right? Sila yung naghahatid sa atin ng pagkain. So shoutout po sa inyo dyan, sa mga biker po natin. Hello po guys. At tayo na at excited na ako. So bye bye. Tara, bye. So guys, kukuha muna tayo ng pera. Kasi yung pera ko nasa Gcash ko, tapos ang napakasaklap lang kasi dahil kinain ng ATM machine yung card ko. So ngayon hindi ako makaka-withdraw. Kaya pina-withdraw ko na lang kay Alex yung yung pera ko, tapos sinend ko sa kanya at siya na nag-withdraw. So pupuntahan natin siya guys. Eto. Dito si Alex natin. May lamaw. Ano na ko ba yung pait mo sa kuhan god? Uruna mo pait tubig kay tagutsura man to. Balik. Kanti nito ang kuhan. Sabi na yun Alex. Sige. So bibili siguro tayo ng kahit 15 lang. Ito na yung bibigyan natin sa kanila. Yung nga po. Ay, sablaman? Ikabag na lang. Kasya ba? Sorry sir, ako man siya sir. Wala pa akong magnay. Okay na. Okay lang, may ka ka? Okay lang. Dito lang? Okay lang. Okay. Magkano lahat mo? 147. 147. Alright. 175.
Ma'am, single ba ka, ma'am? Okay. Thank you. Ayun nga guys, ang una nating bibigyan ay si Kuya Joel. Kuya Joel nyo. Kahit nandito daw siya bandang Kaswagan sa may Kongwa daw banda. So hahanapin lang natin si Kuya Joel nyo. Bibigyan natin ng tubig mga handle. Ano? So saan kaya tumatamba yung trota nating pitman? Alright, Boss Joel. Nandito pa pala tumambay. Borad! So guys, nandito tayo kay Boss Joel. Right? Boss Joel! Right, boss. Bago ko bibigay sa yung tubig. Yan. Dito ka. Yan. So, bago ko bibigay sa iyo yung tubig, right? May tatanong ako sa iyo. Sige. Ano sa English yung ano? May tiyaga, may nilaga. English English tayo ha. May tiyaga, may nilaga. Hindi ko alam. 4, 3, 2, Wala. 1. Wala. 0. Mahina ako sa English eh. So, yan, Boss Joel oh. Alright, thank you. Watch out sa Ketsereo Biker o sa PRTC o PRC. Sige boss, thank you. Bye-bye. Thank you. Bye. So yun nga, Boss Joel. Thank you. Ingat ka sa biyahe. Shoutout sa'yo. Joel sa bangay. Salamat Robert. Init. So yun, guys, nabigyan natin si Boss Joel. So bye-bye na sa'yo, Boss Joel. Bye. So guys, iikot tayo sa bandang science yata. Baka may tumambay doon. So tara, pupuntahan na natin sila guys. Boss, may ngod to. Ito. Ano sa'yo pangalan niyo, boss? Willo. Okay. Boss Willo, tagaan ta tubig. Tagaan ta tubig. Thank you kayo. Thank you kayo, di ba? Salamat. So, nakay pangutana po sa imo. Kanang, unsa sa English ang kuan? Pag may tiyaga, may nilaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Sa ba na siya? May tiyaga, may nilaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Ha? English. English man. English. Tubig na tubig. Lahat ng tubig. Mas line question. Line question. Sige. Unsa sa English ang gugma ko sa imo murag tambutso gaso-aso. Ay, one, kini. My love for you. My love is a smoke like a boom boom pow. My love for you is a My love for you is a smoke with a boom boom pow. My love for you is tambutso. Okay na to. Sige, fights. Ano pangalan niyo, boss? Willo. Willo. Antonio. Shoutout, Boss Willo Antonio. Sige, direta ka bossing day. Boss, nakayatag sige, boss. Tubig, boss. Salamat. Pangtanggal uhaw ba? Right? So, kanay. Nakay pangutana sa imo. Kasi mangutana. Kuan. Unsa sa English ang kuan? Sukang-sukan ako sa iyo. Ha?
Ano sa English yung sukang-suka na ako sa'yo? blow for you. Right. Kasi pangalan niyo, boss? Ha? Kasi pangalan niyo? Ha? Uliw na alkab. Shoutout Unil Yalcab. Alright, so bye-bye. Ito. Shoutout kay Boss Bihoko, Daniel Bihoko. Shoutout, boss. Shoutout. So, boss, nakayatag sa imo tubig, boss. Yan. Nakayatag sa imo tubig. Tapos, nakaypangutana sa imo. Ha? Kuan. Ano sa English yung kuan? Yung ang gugma ko kanimo murag tambot siyo gaso-aso. Patay, kumalog English. 5, 4. Kumalog English, Ha? sorry na lang. Shoutout na lang, kasi shoutout ni Maria. Shoutout ko sa tanan, beach rider. Punta, chillax mo kay nanatay tubig. Kumala sa init sa ulo. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Thank you. Kong TV. Ha? Boss, ay bro. Bro, maghatag og tubig, bro. Smile. Kung makadaog ka. So, bro, ano kayo pangutana? Tara. Mga pangutana na ako. Ay, mga pangutana pa eh. Bro, unsa sa English ang kuan? Pagdating ng panahon. Ano, sayo bro, bro. Pagdating ng panahon. Kala, send na kayo na. Ha? Life goes on. Pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. On the way sa vlog. All the way. On the wings of love. Sige, salamat. Okay na to. Right, spot. Kasi pangalan niyo kay bro? Mark. Shoutout kay Boss Mark. Shoutout, boss. So, shoutout sa mga tropa natin dyan. Shoutout. Thank you. So, bites. Tubig. Sponsoring. Max TV. RX TV. Sa mga nagtatanong kung sino ba sila yung mga naghahatid sundo sa inyo. Lalo na kapag kagabi na. Nakakasahan yung mga tropa natin. Pupunta tayo ngayon sa mga tropa natin nasa sayon siguro. Ayan. Tara guys. So, nandito si Boss Shane, si Gia Shane. So, dalawa na natin para mabigyan na natin yung si Kuya Guy. Boss, tubig. Uy. Bossing! Shoutout sa iyo dyan, Bossing! Ang vlog. Ang vlog. Anong gusto mo itanong sa akin? Ang gagawin, ipapagawa ko sa iyo, boss. Ipapatranslate ako sa iyo in English. Sige, okay. So, ano sa English yung kuan? Yung sukang-suka na ako sa iyo. Sukang-sukaan ako sa'yo. In English. In English. 5, 4, 3, Wait. ano na pare? 10 minutes. 5 minutes, sige. 5 minutes. Sinsan, wala. Hindi na niya. Sige, palitan na lang natin, alright? Sige, palitan niyo muna lang. So, ano sa English yung ang gugma ko sa imo, murag tambutso gaso-aso? My feeling is so boastar. Wala. X. Wala, pare. Sigagard. Sigagard na lang, sigagard. Pinaka-break to, pinaka-break. Ha? Sa Bisaya lang, Bisaya. Sa Bisaya. Ay, Tagalog, i-translate mo Bisaya. Pwede. Tagalog. Translate din ako Korean. So guys, nandito si Boss Shane. Hi. Kizia Shane, shoutout sa iyo dyan, boss. Nga pala kay Mate Matrix TV. Matrix TV, alright. So dito tayo kay Boss Jason. Boss Jason, shoutout sa iyo dyan.
Kahit shoutout. Siya boss, nakaihatag sa imong nga tubig boss. Ay, salamat kayo. Yan, tubig, pampatanggal uhaw. Tapos boss na ko'y pangutana sa imo. Ha? Unsa sa English ang kuan? Ang gugma ko sa imo murag tambotso nga gaso-aso. My love for you is like an exhaust of my motorcycle that creates a lot of smoke. Right. Oh, shoutout boss, kasi na gusto ipang kuan boss, si Great dia. Shoutout na ko sa akong uyab nga wala diri. Tawas sa layo, long distance day. LDR, right. So boss, thank you. Salamat sa tubig. Thank you. So ngayon, meron lang tayong, ilan na lang ba to? 2, 4, 6. Meron tayong 6 na na natirang tubig. Itutuloy natin to at ihatid natin doon sa kanilang pwesto kung saan sila pumupwesto. Alright? Boss! Tubig! Tawag ka! Thank you! So yun, binigyan natin si Bossing. Napakainit talaga ng trabaho nila. Yun, umulan na tomorrow kasi yan sila eh. O kung mainit talaga, talagang nandyan pa rin sila. So hahanap tayo dito. Nandito tayo ngayon sa Gaston Park. Nandito tayo ngayon sa may Divisoria. So hello po sa mga taga Cagayan de Oro City. Shoutout po sa inyo lahat dyan, mga idol. Boss, tubig na lang, hatag tubig. Muna na. Sige mo. Wala may kwarta pang palit, pero tagalan ta ka. Sige mo, salamat. Hi po kay kuya, nag-booking po. Binigyan na rin natin siya guys kasi nga, yun nga mainit tapos medyo medyo nagtutulak pa siya ng yung kariton. Tay, lang tubig tayo. Salamat. Opo, wala sa uhaw ba? Diba? Salamat kayo. Nag-asara mo tay? Nag-asara mo? Panhan. Makanan. Sige. Sabi, nagawa na mo? Mana. Wala? Ano lang mo, wala ko laing kwarta po tay. Wala ko lang tay. Salamat kayo. Dito tay. Iikat-ikat lang ako sa may bandang Divisoria. Mamibigay ako ng tubig sa pwede na karapat-dapat kong bigyan, no? Kasi nga kawawa yung mga nandito. So kung makakakuan ako ngayon ng mga biker, yung mga grab crew, bibigyan natin sila. Medyo gutom na talaga ako. Alas 2 na yun, wala pa ako nakapananghalian. Pila siya koy boss? Pila siya koy? Kamuti taron sir, panalakyo buko juice. Dili day siya koy? Sir, Dili day siya koy? adili sir, panalakyo taron sir, kamuti taron sir. Sige. Juice na. Sige. Kuha na lang ni boss oh. Walas uhaw ba? Amat. Wala may kwarta. Wala lang ako tubig. Okay na. Salamat sir. Sige. Salamat.
Salamat. Okay, salamat. Boss, may to. Bibo? Hingo? Hingo. Ano yung tubig ko? Ha? Ang alas uhaw ba? Wala, tubig, dyan na. Ano kayo mong kauman? Oh? Tama na, ay. Bisi. Ano ba? Lagi, dyan na. Panakuan lang ba? Pawala suhaw. Panakuan. Ano to? Boss! Ano boss? Na, dyan na, panakuan ba? Pawala suhaw. Salamat ah. Sige. Ano ka boss? Thank you. Naubos na yung binili nating tubig. Yan. So, inubos ko na talaga guys kasi gutom na talaga ako. So, timing naman, nandun yung dalawang biker natin. Yung delivery biker natin. So, sa kanila ko na binigay. Gutom na talaga ako guys. Gutom na. Pero ganun pa man, masaya ako. Masaya ako sa lakad kong ito. Yun, masayang tumulong kahit sa kaunting sa kunting paraan. Yun naman sa simpleng pamamaraan. Yan. So masayang tumulong sa simpleng pamamaraan. Basta ba ramdam mo yung pagtulong mo, ramdam mo yung kasiyahan nila. So kahit nga ako gutom na kasi alas 2 na, mag-alas 3 na, hindi pa ko pananghalian. Pero nga sa katutulong kasi ako, medyo nawawala yung gutom ko mga lodi. Pero sa totoo lang, gutom na talaga tayo. So yun nga guys, dito na tayo kakain dito sa Pidot 1971. So hindi na natin kayang umuwi sa bahay. So, kainan na. Gutom na kay ko. Napakasaya ko kasi nga nakatulong tayo sa mga tropa nating biker. So, shoutout nga po pala sa mga taga-fetch. Pasensya po, hindi ko na po kayo naikot kasi nga yung iba naka-offline. So, hindi sila online. Ano? So, yun. At masaya ako sa ginawa ko. Kahit papano ay naubos yung ating tubig na binili. Kahit hindi naman siguro biker, ay yung kanina si tatay. So kahit hindi biker, binigyan natin. Kahit yung mga nagbebenta ng ng mga shakoy, mga turon, binigyan na rin natin. Ngayon, mag-alas 3 na. So talagang medyo feel ko na yung gutom, no? Feel ko na yung gutom. So yun lang po at maraming salamat sa inyo po. God bless po sa inyo. And paki-subscribe naman po yung ating YouTube channel at paki-click na rin yung notification bell. Tapos comment down below kung gusto niyo pong magpa-shoutout at kung meron kayong mga request na gagawin natin, so gagawin natin yan. So comment po kayo sa baba. Hanggang sa susunod po nating video ni upload. Subscribe po, paki-subscribe po. Alright? So yun lang po at maraming salamat po. Bye-bye! Pagdating ng panahon. Ano, sayo na ko yun, bro. Pagdating ng panahon, kala sendra kayo na.